bang napapasok sa babaeng ito sa area ko? Miss, sino bang nagpapahintulot sa iyo na pumasok sa area ko? Ha? Naku, galing pala eh. Miss, naririnig mo ba ako o hindi? Pasensya ka na, sir. Hindi ko kasi maintindihan ang gisulti mo eh. Anong sinabi mo, miss? Tatagalogin mo nga. Tatagalogin. Tagaamin ang kuning problema. Ano bang problema ang sinabi mo, miss? Hindi naman problema ang sinasabi ko sa'yo. Anong dili problema? Problema na nimo. Bakit ka niari sa Cebu? Miss, hindi ko maintindihan ang sinabi mo. Sa baril na lang tayo mag-usap. No, samot. Sa baril ko na mag-usap. Di ko mag-usap ng baril eh. Kagaya na. Samot yung kapangam.